Ay, bongga. Look at that. There. Nag-atras. Namilador. What's up? Yeah! Mano, sarado ng gate. Hindi ko pwede ka pa, bitch. Yay! Thank you, Manong! Good sila Ako ng Sibala. Nakabasa ko rin sure exam wala ako nag-proud dito ako nag-proud sa kagalingan ko. Oh my gosh! Grabe siya! Hello everyone! Good afternoon! Ari kita subong sa Iloilo Parao Beach Resort! Kupunatan si Sir Davy Jones Estrelianes, ang event organizer sa resort! Saan ni siya nag-open ang resort ninyo? Actually, ma'am, last December 2018 na siya nag-inaugura. Mga what time ka mo nag-open? Kag nag-close ang resort? Ano ma'am, 9 to 8, 8 to 9 actually. Depende 9 to 8, 8, 9. Depende ma'am kung weekdays and weekdays. Isaga extend ka mo 10 p.m. Na notice ko sir, may ara ka mo di pool, tapos may beachside. Mag-pool may bayad, may extra, or like kung mag-overnight, libre na siya. Ma'am, wait ka mo sa regular kita. May room ka mo ma'am, may discount dito. Automatic. Wow, kanami, no? Kaya kung mag-overnight, kita di ang pool, may discount. Kag sa mga wala nag-swimming sa pool, may ara kita nga beach sa likod lang, get. Sure, ang balina dun nga mga viewers kung ano ang address na dun, diri, para makatuan kita. Ang address namon diri sa so far kung gusto niyo gid mag-try to, mag-enjoy ka mag-try diri. Ari kami sa Zone 7, Barangay Kalumpa, District Comolo, Iloilo City. Nasa Kalumpang. So kung gusto nyo nga nagapangita ka mo sa resort, diri lang get malapit no sa Iloilo City, pwede gid ka mo diri sa Iloilo Parao Beach Resort. Yes! Thank you very much for watching! Let's enjoy the day! Bye-bye! Ang lalim ko. Wow. It's like that ano. May friend ako nga bago, ngalan niya si Matt Aaron. Shout out Matt Aaron! Grabe ka Malangking ka to naman. Yay! Mayong gabi! Let's eat dinner! Yay! Bago lang kami tapos dinner! Nag-dessert na kami! Sponsor ni Miss Ruby! Thank you very much! Yeah, thank you! Don't forget to subscribe to my channel. That's RUBE Inspired! Yeah, thank you, man. Thank you. Subscribe good guys. Yeah! Thank you very much for And watching! like ang video, comment na lang! Yeah! Thanks! Bye-bye!